Good evening, Tagalog learners! Another Tagalog video lesson here. On this video, we are going to use another Tagalog marker, and that is ang. Bago tayo mag-practice, I'm going to give you guys yung ating nouns na gagamitin sa Tagalog. Ito yung mga gagamitin nating common nouns. Una, bata, bata, aso, isda, isda, babae, lalaki, kotse, kotse, negosyante, titser, titser, or you can also say guro, guro, or titser means manganganta. Let's say that again. Manganganta. Gitarista. Gitarista. Last one. Artista. Artista. Sikat. Sikat ang artista. What if yung gitarista naman yung sikat? Diba? Sikat ang gitarista. Or, what about the singer? Sikat ang manganganta. Matangkad. Matangkad. Matangkad ang lalaki. Matangkad ang lalaki. Or, matangkad ang babae. Matangkad ang babae. Matangkad ang lalaki. Matangkad ang teacher. Or, matangkad ang guro. Guwapo. Or, pogi ang guro. Or, ang teacher. How are you gonna say that Joan is sikat? Or, sikat si Joan. What about what if? What if it's Joan, Ana, and Angel? Sikat sina Joan, Ana, at Angel. Or you can just say, sikat sina Angel. Or, sikat sina Joan. Sikat sina Ana. What if the bata or the kid is a girl? Maganda ang bata. Maganda ang bata. Wais ang negosyante. Wais ang negosyante. Bago ang kotse. Bago ang kotse. Maliit. Maliit ang aso. Tahimik. Tahimik ang aso. Or, let's say that the dog is noisy. Maingay ang aso. Maingay ang aso. Kuripot. So, who's kuripot? Kuripot ang lalaki. Kuripot ang negosyante. Kuripot ang negosyante. Luma ang kotse. Luma ang kotse. Last one, mabait. Mabait ang artista. Mabait ang artista. Mabait means bilasa ang isda. Bilasa ang isda. Anong isda ang bilasa? Bilasa ang tilapia. Bilasa ang galunggong. At dyan nagtatapos ang ating Tagalog video lesson. On our next video, we are going to have another Tagalog marker, and that is Should I say it now? Hanggang sa susunod. Until next time, guys!